Okay, wow, no? Magandang araw po sa lahat, no? Uh, nakakatuwa po yung mga testimony ng mga kapatid na nag-encounter, no po? They are, uh, not mistaken, no? 45, no? Supposed to be 50 plus, no po? But may mga challenges po yung iba, no? May mga unknown, uh, some uh, unknown reason they were not able to come. But 45 po, no? Pwede ba palakpakan ng Lord doon? Grabe! 45, no po? And we are so thankful and grateful sa Panginoon sa kanya pong ginawa doon sa encounter. Doon po tayo maa amaze kasi what God can do in two days, ano yung, alam mo yun, what, what, God, what the enemy has done sa napakahabang panahon, ginawa, inayos lang ng Lord for two days. Amen? So, ibig sabihin ng Panginoon po is, no, talagang andun yung power ng Panginoon na kaya niya pong ayusin, baguhin yung buhay natin in short No, in short span of time, if we would just trust Him and surrender our life to Him. Amen? No, and napakagita ng mga testimony ng mga kapatid. Grabe, umuwi ng bahay. Dati magulo. Ngayon, umuwi, tahimik na. Amen? And maybe some of you, o oh, kanina po nung umaga, uh, doon na yung kanilang mga nanay. Kasama po yung mga nanay. Sabi ko, grabe, ang galing ng Lord. Amen? No, talagang napakabuti po. And some of you, of course, ay uh, may mga VIP po pa tayo dyan. Uh, kung may mga VIP sticker po dyan, no, i-welcome po natin. Welcome po natin. Pwede ba natin palakpakan ng Lord for their lives? po. No, welcome po. No? Welcome po. Yes. And we are so happy po to... Uh, to uh, meet you po, no? and uh, to worship with you po. No? And welcome po kayo dito sa GCCL Rosario. No? And uh, ganda po ng mga testimonies kanina pa po pong umaga no. Uh, sabi ko grabe yung mga ginagawa ng Panginoon. At sabi po no bakit napakahalaga ng encounter kasi po uh, si Moses po and si Aaron they are both na pinili ng Panginoon. Tama po ba? Si Moses and si Aaron pero nung nagkaroon ng problema nung humingi yung mga tao kung sino yung Diyos, nung panahon na si Moses ay nasa taas Si Moses ang naiwan sa baba. Ang ginawa ni Moses, di ba, humingi ng lahat ng ginto, tinunaw, tapos ginawang guyang ginto. Tama? Yun ba yung Diyos natin? Hindi po. Tinawag ba si Aaron? Yes. Pero bakit mali yung pinakilala niyang Diyos? Kasi wala siyang personal encounter sa Dios, unlike Moses. And that is the importance of having a personal encounter with the Lord. Kasi baka mamaya, ibang Diyos yung pinapakilala natin, ibang Diyos yung kilala natin. Same naman po na tinawag si Aaron and si Moses, ano ang difference? Bakit iba yung pinapakilalang Diyos ni Aaron at si Moses, totoong-totoo sa kanya kung sino ang Diyos? It's because Moses went to the mountain and met with God, encountered with God personally. Amen? No, kaya po yung mga nandito na delegate natin they are encouraging po tayo lalo ko hindi pa po kayo nakapag-encounter or maybe you had uh, challenge pa after encounter medyo nagkaroon ng challenge yung sa some of them they went back no po encounter and sabi nila iba po itong nangyari po ngayon. Right? Maybe siguro nung una hindi pa ganun kalalim yung faith no na gagawin ng Panginoon or or maybe along the way yung habits that we have been talking about for quite some time, for few, uh, ilang weeks na po, a month na po, ay maaring nabago. No? Hindi na-establish yung habits no po. Kasi totoo po, hindi po na automatic naman na uh, parang bigla na lang, Hoo! meron bang gano'n? Bigla na lang, oh! close kami ni Lord, on fire na ako kay Jesus, wala pong gano'n. Even yung mga kapatid po natin are testifying na nung una, even may nag po, no, na bata pa siya, Christian na siya, pero nung nag-encounter lang siya, doon niya lang talaga na masasabi na kilala niya na yung Diyos. And some of them speaking na nagkaroon sila ng kapayapaan ng isip at kalooban nung nag-encounter sila. And they thought okay na sila kasi na-attend sila ng church, na-attend sila ng cell, they are doing their devotion, they thought okay na po sila. But after encounter, doon lang po nila masasabi na talagang pinalaya na sila ng Panginoon. Amen? and encouragement po for those na maaring hindi pa po, po na na karon ng personal encounter with the Lord no dito po sa church ay uh, ina-encourage ko po that we join po muna sa cell group so that uh, doon po natin ma-learn yung mga bits and pieces so that we can uh, join po doon sa atin pong uh, life class no that eventually sa ating encounter sa atin pong mga process po dito sa church no po? And pwede ba nating palakpakan ng Lord Don? Grabe, no. <laughs> wow. Yes. And now po I may, I I want to continue po yung ating part 2 ng ating pong topic about discipline, no? And yung title ng topic natin ngayon, part 2 is small beginnings. Sabi nga po natin, small beginnings. No, small beginnings. And before we continue, can we just ha declare this, no? Declare po natin. If you're writing notes, sulat niyo po 'yan so that you can get po yung mga parts po natin. At ito po ang declaration natin. We declare this every time because we want to engage in the word of God. May power po yung word of God, nagbabago ng buhay just like yung sinasabi ng mga kapatid, no? Do nung nagchurch sila, nagbabago na through the word of God. Hindi pa naniniwala sa just by the word of God, naayos po, no? Sige po, let's declare this by faith. If you have your Bible po, hold your physical Bible or Bible app. Buksan natin yung ating Bible app. No po, at tayo, samahan niyo po kung i-declare po natin ito. Ready? Are you ready? Ready? Okay. one, two, three, go. This is my Bible. This is the Word of God. I am what it says I am. I have what it says I have. I can do what it says I can do. Today, I will be taught by the Word of God. I boldly confess, my mind is alert, my heart is receptive, and I will never be the same again. In Jesus' name, Amen. Father, we thank You for this wonderful day. Thank You po sa opportunity, privilege, na muli kami mapagpala ng inyong salita. And we pray God and ask na sa buhay po namin ito, whatever little that You have entrusted to us, may You find us faithful. And sure enough, God, those you found faithful in the little things, pagkakatiwalaan nyo po ng mga malalaking bagay. Salamat po, Panginoon, at matagpuan nyo nga po kami na nagtatapat sa mga maliliit, nagtitiwala sa inyo, whatever comes our way, as we continue to do the little things that you want us to do, may we reap a great harvest. Salamat po, Panginoon in Jesus name we pray and I'll ask you to say amen. amen and amen no having said na yung title natin is discipline small beginnings no tingnan niyo po yung discipline uh for a regular regular day na meron ka what do you do regular day not not weekend kasi sa weekend minsan parang we just uh, relax we tend to uh, may, minsan may mga changes sa schedules natin but on your regular day No, pag paggising mo sa umaga, ano ginagawa mo nag-alarm yung ay ah, yung, yung phone mo or yung alarm clock mo what do you do? 'Di ba? No, pag alarm yung clock mo ano ginagawa mo ba, 'di ba? Ah, uh, bumangon ka na or maybe some of you nagpray some of you nagbasa ng bible or some of you nagconnect sa morning prayer di ba or some of us po maybe tumakbo ka na sa cr kasi late ka na kasi nag-snooze ka nung alarm mo kaya nung nag-snooze ka ng alarm mo nakatulog ka pa nalampasan mo yung oras at malapit na No? At pagising mo, nagmamadali ka, pumunta ka na siya at di ba? Naligo ka mabilis, tapos basa pa yung buhok mo, nagmamadali ka, no? Tumakbo ka na palabas, maybe sumakay ka na doon sa sakyan mo, or kung ano, nag-commute ka, basa pa yung buhok mo, at habang nasa biyahe, nagsusuklay ka, habang nasa biyahe, doon ka nag-aayos ng iyong sarili, doon ka nagkikilay is life, di ba? <laughs> no, no, no? Habang nasa biyahe, nagdadrive ka, mayroon, maring dinala mo pa yung breakfast mo na, bago ka nag-makeup, kinain mo muna yung pandesal mo with egg, di ba? Di ka, May kumakain ka habang, no? Tapos tumatawag doon yung boss mo, nasaan ka na, di ba? Tapos pagdating mo doon sa company, grabe, late ka dumating, no? At dahil late ka, pinagalitan ka ng boss mo sa biyahe pa lang pagdating mo roon. Of course, kung pinagalitan ka, tinambakan ka pa ng trabaho, yung mga kasama mo roon, maaaring na nabuli ka pa dahil meron kang nagawa mali, di ba? Kasi you, you started with a bad day, tapos pagdating noon, no, by the end of the day, talagang iba-iba yung araw mo because you started wrong kasi may mga nangyari. Then, nag-drive ka uli pa uwi o nag-commute ka uli pa uwi, Tapos, you had a really bad day. Talagang, tapos yung barker pa dun sa jeep, biglang hinampas yung likod mo. Bag! Oo, oh, yun na, di ba? manalala niyo yun, di ba? No, hinampas yung, ha? kaya alam mo, aalis na. Yung pala mga 30 minutes pa bago umalis, di ba? <laughs> Tapos pagdating dating nun, di mo na alam, na ka na ng bahay kasi you're so tired, no? nakatulog ka dun sa biyahe. Pagdating mo sa bahay, bad trip ka talaga, no? Kasi nung masama yung gising mo, kasi muntik ka, lumampas ka pa dun sa bababaan mo. Tapos pagdating nyo doon, inaway mo yung, yung asawa mo, sinigawan mo yung anak mo. At after that, you felt so guilty. Tapos you slept that night na talagang hirap na hirap ka rin kasi you felt guilty, hirap na hirap ka mag -pray. Have you experienced that? I don't know what you, what's your story. Pero totoo lang po, yung habit that we do, ito po yung shape kung ano yung buhay po natin. Actually, I'd like to quote this, Much of what you normally do isn't a result of conscious choices, but a result of daily habits. Totoo lang po, minsan, totoo po ba, mayroong parabarito, nag-iisip ka kung magtututbrush ka o hindi. Siguro kung bata ka pa tama kasi hindi pa ni develop sa yun. But most of us tayo ay tayo ngayon because of the habits habits o yung discipline na ginagawa po natin araw-araw. At hindi na natin pinag-iisipan yan. Totoo lang, di ba pag gising mo, automatic pa, pag alarm noon, no, minsan nga hindi ka na naglagay ng alarm kasi yun na yung habit mo. Kasi basta kung ano ka ng oras magising, you don't care kung ano oras ka magising. No, you don't put uh, uh, restrictions sa sarili mo, sa oras mo. But ano nangyari? Nagkakaroon po ng tayong problema. Actually, hindi na natin iniisip yung mga bagay. Hindi ka na nag maligo, mag-toothbrush, hindi mo na iniisip yan. Kung magde-devotion ka ba o hindi. But you have established those habits naging discipline na yun sa iyo that eventually that discipline became becomes who you are amen tayo ay naging tayo based on the habits that we do based on the habits that we do kaya po napakahalaga no that we need to check our habits tignan natin ano yung ginagawa natin every day at kung mali, we need to change our habits because we reap what we sow and we reap more than what we sow and we reap after in a different season kung kailan tayo nagtanim amen kaya po napakahalaga that we be, we need to be mindful of the habits that we do tama parang tinatanong ko yung mga kids ko palagi yung bang nais mo mangyari sa buhay mo in the future yung ginagawa mo ba ngayon katugon doon And even the leaders, when I talk to them, yung ginagawa, yung pangarap mo ba mangyari sa boy mo to become a great leader, katugon ba yung ginagawa mo ngayon? Na devotion pa lang, pinapabayaan mo na. May mga binibigay na ilang people, no, papabayaan mo din. You don't care about them. Tapos you want to win the world? <laughs> Parang impossible di ba? No, if you want to win the world, you need first to establish to sa makapagkatiwalaan tayo sa malilit na bagay. Sino rito gusto mo pagkatiwalaan ka ni Lord sa malalaking bagay? Amen. Ang napakahalaga lang, kung ano yung maliit na meron tayo, tama po ba? Mapagkatiwalaan po tayo. Amen. Eh kung yung, kat, yung kung tayo po eh hindi pa mapagkatiwalaan sa maliit, kumbaga 10 piso lang, di na tayo mapagkatiwalaan. Sino magkakatiwala sa atin ng isang libo? Are you listening, mga kapatid? Tango ba? So, tignan po natin, lalo po yung Panginoon kasi napakalaki po ng value ng mga pinagkakatiwala ng Panginoon. Alam niyo po, according to the studies, over 40% ng actions no, that we do daily, hindi po siya resulta ng decision making. It is, it is a result of our discipline o yung habits that we have developed over time. Yun po yung study po sa Duke University way back 2006. Yung 40% pala nung ginagawa natin, hindi na natin pinag-iisipan. It is the thing that we do every day, continuously, consistently. And just to review po, nirecap lang natin, yung mga pinag-usapan po natin last time, na if, no, may mga similar goals sa inyong lahat. Oo. No? Pero bakit iba-iba yung resulta na nangyayari? Lahat naman tayo, sinurito gusto mo maging successful relationship. Tama? Lahat gusto natin, umaman tayo. Lahat gusto natin, maging healthy yung katawan natin. Lahat tayo gusto natin talaga magkaroon ng magandang ministry. Pero bakit iba-iba yung resulta na nangyayari sa bawat isa? It is because of the discipline, it is because of the habit that we do. Amen? No, iba-iba kasi yung habit natin eh. Pero pare-pareho yung goal natin. Pero iba-iba yung nagiging resulta. It's because of the habits that we do. At minsan nakala natin, pagka nag-try tayo, tapos ang liit ng ginawa natin, ang isip natin, yung good or bad nating maliit na ginawa, ay walang kabuluhan. Pero hindi, totoo lang po, meron. Amen. Not, sabi ko nga kanina po, nagsisimula tayo, I had the habit po, pag ako po ay nakakain ng avocado, I'd like na papatubuin ko po talaga yung seed. And to start avocado, you have to put it muna sa, sa toothpick na nakalagay sa, sa, sa cup na may tubig. Right? Ganun lang muna, hindi pa lupa po yan. Hanggang mag-ugat siya, then afterward, dumulilipat sa lupa. You know what? Nung pandemic po, I had that. I had few, I think mga dalawa or tatlo na puno na napalaki ko po during pandemic. Lumaki po siya lang ganun. Ngayon po, sila po yung nakatanim doon kay Brother Ariel doon sa lupa katabi po na nakuha natin sa tabi ng church, at ah, tabi ng, lupa ng church, no po, yung may bakod po doon. So, yun po ay nung pandemic ko tinanem. And I believe malapit na po, mamumunga na po yun. Few years from now. ano and it's just about time. At meron din po ako sa bahay a few months ago, no, na, nag-season na naman yung avocado, bumili po kami, pinatubo ko, meron po akong dalawa na ganito nakataas. Hello? At nasa lupa na po sila. And I have you ngayon po, bago lang, kanina po may dinagdag pa ako ng mga seeds na ngayon po nilagay ko lang sa tubig pa na naka-toothpick pa. Ibig sabihin, iba-iba yung season. Meron ng pabunga, meron patubo, meron wala pa. Pero hindi ibig sabihin nun, walang mangyayari. Amen? No, kaya lang, minsan po we, ha we had that wrong concept na dahil hindi ka nahuli sa ginawa mong mali, walang mangyayari? O dahil wala pang nangyayari doon sa mabuti mong ginawa, we tend to stop, we tend to give up. Pero kapatid, totoo lang, di ba recap? Our life is the sum total of the decisions that we make every day. Ikaw, ako, ay tayo ngayon dahil do sa mga nakaraan nating desisyon. Mga kapatid, kanina nag-testify bakit nangyari sa kanila yun? It's because of their decision to join the cell group. It's their decision to join the sa life class. Mag-encounter sila. Sabi nila, may gastos pa doon. But, sabi, totoo lang po, kulang po yung binayad doon. <laughs> right? Actually po, no, kulang pag pa lang po, sabi nila, hindi lang busog sa spiritual, pati physical, tama po, no? Talaga po, no, kaya yung mga guides namin, tuwang-tuwa pag nandun, di ba? Tingnan yung mga guides namin, tingnan yung po sila. No, Tignan si si Maya, di ba? Kay <laughs> <laughs> Di ba, no? O, oh, di ba? Tingnan yung rin si Pastor, di ba? Pag-encounter, no po? Okay. But actually, I lost weight po, no? Before na-encounter, ganyan po, no? At, alam nyo po, nakakatuwa sa Panginoon kasi, no, because... Yung decision natin, it changes our lives. It is the habits that we do. Alam nyo po, sabi nga doon sa shener ko last time, yung goal po natin, doesn't give us success. It is the system. Yung sistema. No? Yan po yung nagdadala ng tagumpay po sa atin. Hindi po nagdi ng success yung goal. You don't rise to the level of your goals. You fall to the level of your system. Sabi po doon sa Atomic Habits, and I... I recommend that book no po. If you can access that book Atomic Habits by James Clear, ang ganda pong book po niyan, no? Ang ganda po ng book niyan. And sabi nga successful people do consistently what other people do occasionally. No po. 'Yun po 'yung difference talaga ng mga successful people because they do things not just for a time, but they do it consistently. Do it consistently. No, last time po well, when I had a privilege po, no, salamat po sa biyaya ng Panginoon to speak. No mentoring po. No mentoring po. No. I'm so thankful sa Panginoon kasi hindi mo kami nag-usap po ng mga pastors yung topic po, tugon-tugon hanggang dulo. Hindi po kami nag-usap-usap po ng mga pastors po na nag-preach doon. But alam niyo po, I was reminded by God. Isa lang po ako doon sa mga nakaupo doon sa, loob, sa likod, pinakalikod dati. Just taking down notes. Just taking down notes. No, just taking down notes. Yun lang po yung alam ni Pastor that dumating pa yung time na may mentoring with Pastor Dave. Ang ginawa ko po, nag-bike nag lang po ako from Rosario to Amos. nag lang po ako. Poise na pois po ako. Pero sabi ko, hindi. Nag-call yun. May mentoring kami. May pupunta ako. Hindi ko lang po alam kung ano nangyari noon kasi yung mga susi na sasakyan, I don't know, or hindi ko na maalala kung ano nangyari. Basta wala akong, masak hindi ako, pwede, wala akong access sa mga sasakyan nung no? nagbike lang po talaga ako. And alam niyo po, binalik sa akin ng Lord, lahat yon, lahat ng mga bagay na yun, na yung dating nakaupo doon sa likod, sumunod nandun na nagtuturo sa unahan. Hello po mga kapatid, And it's a grace of God, and it's a privilege from the Lord, and it's not a thing to boast about, but it's a thing na pwede nating makita that little things pala, hindi nasasayang sa Panginoon. Are you listening, mga kapatid? The little things that you do. Kasi ako po, meron lang kong attitude, discipline na gano'n, na basta nag-call yung leader ko, I will go there. No, kahit nag-call sa Tarlac, punta kami ng Tarlac sa farm kila Bishop oil I will go sa Tarlac. May gastos po doon. No, punta ka ng mentoring, may gastos po doon. Are you Pero sabi ng leader ko, and I had that discipline, I will never talk against my leader. Even in my heart, even in my mind, hindi dapat meron. No, tina, sabi nga sa mga lit tinatanong ko sila, meron ba kayo narinig sa akin? Any negative word that I have spoken against my leader. Wala kasi po ako maalala eh. No, kasi discipline po yan. Kasi kung nagsimula ka na, may nangyayari na sa'yo and that's a discipline. And eventually, lalaki po yan. Andiyan po ba kayo mga kapatid? Kasi kung ano yung tinanim, yan Right? no, parang sa magulang mo rin, how do you see your parents? How do you speak? No, do you speak well of them? Or do you speak ill words against them? No. And you know what? Nakakatuwa po kasi, yung tinatalakay po natin, there's this one person that he does things consistently. What others do occasionally. And he talks about his prayer. And you know what? His prayer life is so very consistent na yung buhay niya po talaga is really, ano lang yun, yung talagang pa, pa, ano na, pa, pa, lipad na. Bakit? Kasi po of his discipline. Look at here, this person is Daniel in the Bible. No, si so Daniel and the lion's den. Tama po, no, Daniel in the lion's den. He's always connected to that. Alam niyo po si Daniel, this is one of the 120 satraps, wise men, in the kingdom best of the best na po yun, pero Daniel still is the best of the best of the best. Hello po. No, he's the best of the best. Why? Because he had a different discipline than others. Tignan niyo po kung ano yung sinasabi tungkol kay Daniel. In verse 3, sabi in Daniel 6.3, Now Daniel so distinguished himself among the administrators and the satraps by his Exceptional qualities. Sabi natin, exceptional qualities. Exceptional. Kakaiba talaga yung kanyang qualities. That the kingdom plan, that the king planned to set him over the whole kingdom. Uy! Grabe, siya na yung, siya na yung pamamahalain ng buong kaharian. Ganun katapat, ganun mapagkakatiwalaan, ganun klase yung karakter ni Daniel, that the king wants to Promote him. Wants to bless him. Amen? Grabe po, no? No, alam mo yon yung, grabe, ano kayang meron to? Tignan natin, ano yung back story? Back story, bakit ganito si Daniel? Ano yung behind the scene? Ano yung hindi nakita nung iba? Bakit ganun siya? Bakit ipopromote siya? How many of you likes to be promoted? Yung likes to go to your next level? Grabe, di ba? In the ministry, in your finances, in your relationship. No? Grabe, gusto natin yan, tama. Pero anong meron si Daniel na different doon sa 120? Siya yung isa doon sa 120. No? Pero tignan niyo po, sabi ron, what happened? Ano po? Dahil nainggit sa kanya, totoo po ba to pag merong pag may umaangat, merong gustong humila? Grabe, noon pala meron ng crab mentality eh, no? may nagagalit sa kanya kasi umaangat po siya. No? At hinahanapan po, totoo ang hinahanap ano? Yung kapangitan. hinahanapan ng, kapulaan. No? Hinahanapan ng mga flaws. Ano yung mga, mga defect nitong taong to para i-disqualify siya? Alam niyo po, sabi ng verse 4, tuloy po natin. Ano ginawa nila? At this, the administrators and the satraps tried to find grounds for charges against Daniel in his conduct of government affairs, but they were unable to do so. Wala silang makita, grabe. They could find no corruption in him because he was trustworthy and neither corrupt nor negligent. Wala siyang ginagawang masama at lahat ng pinagkatiwala sa kanya, ginagawa niya, inaayos niya. Wala siyang napapabayaan. Hello po? Wala silang makita kay Daniel. At alam niyo po, dahil sa wala talaga silang makita, alam niyo kung ano sinilip, sa kanya? Ah, talaga. Ang nakita nila, uy, meron siyang kakaibang ginagawa. No. And because of that, nakita nila yung Diyos lang. Yung Diyos ni Daniel. Yung Diyos ni Daniel, yan yung nagbibigay sa kanya na maging maayos siya talaga. Wala talaga makita sa kanya. Liban sa kanyang relasyon sa kanyang Diyos. No, at dahil sa kanyang relasyon sa kanyang Diyos, no, pinili siya talaga, pinipressure yung, yung hari, pinipressure na itong mga to na gumawa ng decree. Kasi nakita nila yung prayer life ni Daniel. Ang sabi, mula sa araw na to, ha, mahal na hari, i-decree mo. Walang magpe-pray kung kanino man. Liban sa inyo. Pag may nag-pray, ihahagis sa lion's den. Yun lang yung nakita nila, yung relationship yung discipline ni Daniel to have relationship with the Lord. No, in 30 days, walang magpipray liban sa hari. And you know what? Ano nangyari? Ano yung success ni Daniel? Ano yung nagdala sa kanya kung sino talaga si Daniel? No, yun yung pagkakilala kay Daniel. Hindi siya corrupt. Wala siyang ginagawang mali. He has exceptional qualities. Why? Because of his relationship with God. At yun yung nakikita nung kaaway na pwede niyang gamitin sa atin para pabagsakin tayo. Yung habit that we do for the Lord. Tignan niyo po, pagka manunod ka ng Netflix, walang challenge. Pero pag sa church, nakaka-untalk. Hindi, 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 wala rito, wala rito ganun. Amen? Sa GCCL, walang ganun. Amen? No, pero tignan mo katabi mo, sabi sa mo, parang closing prayer ka na. Hindi, hindi, hindi. Wala, wala po, wala po. Hindi po. Kasi kumain kayo ng rice kanina. Amen? Ito rin yung oras di peligro. Okay. <laughs> Tapos malamig pa sa church. Ano po? Daniel chapter 6 verse 10. Tingnan nyo po. Ano nangyari? Look at here. Look at here. Tingnan niyo po. Ano? Basahin po natin. Samahan niyo po ako. Sabi, Now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room where he, the windows opened towards Jerusalem. Three times a day, he got down on his knees and prayed. Ilang beses? Three times, giving thanks to his God, just as he had done before. Just as he had done before. Ginawa niya to dati, nung isang araw, nung kamakalawa, nung kamakatlong araw, nung kamakaapat na araw. <laughs> Ginawa niya yon, Discipline. Say that word, discipline. Tula't Tulad ng ginawa niya dati. It is the discipline that he had. Kaya pala si Daniel, exceptional yung kanyang qualities. Why? Kasi po yung kanyang relationship sa Diyos. Maybe, wa, kailangan niya gumawa ng isang mabigat na desisyon. Tinatanong niya yung Lord, ito ba dapat kong gawin, Panginoon? Dapat ko bang samahan tong taong to? Dapat ko bang itatag to? Anong ba yung dapat kong gawin, Panginoon? No, ito ba yung dapat kong sabihin? Ano yung papakitungo ko sa taong to? He is always talking to God. He is always thanking God kung ano man yung sitwasyon. Pwede bang hindi? Pwede 30 days lang naman, Lord. Huwag ako magpipray eh. Pwede naman, di ba? Tama po. But he had that discipline na kahit ano pang sabihin ng mundo, I decide to talk and have an intimate relationship with my God ginawa niya kung ano yung ginawa niya tulad ng dati. Amen? Kaya po si Daniel, meron siyang confidence because yung identity niya malinaw, sino ba ako? Anak ako ng Diyos. He's the one who brought me to become the best of the best of the best. Kaya alam niyo po ginawa niya, he continued to pray because that is who he is. Hindi siya mababago kahit all, lahat ng tao galit na sa kanya. Bakit? Ito kasi ako eh. Anak ako ng Diyos, I have to pray. I have to pray. Siya ang nagdala kaya ako naging ganito. I have to pray. His relationship with God, yun ang nagdala sa kanya. Alam niyo po, in my life, no po, I had disciplines na nakita ko po, hindi po itong mga kakaibang discipline, pero nakita ko po, these are disciplines na brought me to who I am right now. I'm still a work in progress. Kung susuriin niyo po si Pastor, may mga kamahalian po ako, may mga kahinaan po si Pastor. But by the grace of God, ang Diyos po kasi hindi naman tayo tinitignan sa kahinaan natin, tinitignan tayo sa biyaya niya. Amen? No, hindi niya tayo tinitignan kung ano yung kakayanan natin. Misan sabihin natin, may pagkukulang din ako. Wala kang pagkukulang. Kasi ang tao, doon talaga tayo nakatingin sa pagkukulang. Pero alam niyo po, ang Panginoon, hindi nakatingin sa pagkukulang natin, sa kahinaan natin. Nakatingin ang Panginoon sa biyaya. He is always looking at us by grace. Amen. No, you know what? I had this discipline, you know what? When I wake up in the morning, no po, mag-connect na sa Zoom kasi I had to open the Zoom kasi may morning prayer. <laughs> no, have you been joining the morning prayer? Okay, I know some of you are joining. No, pwede po tayo mag-join every 5 a.m. Zoom lang po yan. don't have to go out of your home. No, and uh, Zoom lang po yan. Magkoconnect lang po tayo. Internet lang po kailangan. Amen? Kung nakakapag-ML ka, no, at may internet yon, kapatid, Zoom mas maganda. Amen? No po, alam niyo po, morning prayer, I had to open the Zoom kasi hindi mag-open din po sa mga kapatid. I don't know, for some no, uh, no reason, hindi mag-open sa ibang device no maybe I need to configure kung ano po yun. But I had to open kasi may morning prayer. Then after na the morning prayer, no, morning prayer, mag-read na scripture. Na ano po? Mag-read na scripture, do your devotion. Then after po noon, that's the time that gawin mo yung dapat mong gawin, uh, take a bath, no? Uh, ngayon po medyo ano lang kasi bakasyon. But last, no? Pag ano, um, go ka na, mag ka na kasi magtuturo po ako dito sa mga bata. I had to ready yung aking yung aking pong tuturo. But of course, ready na siya, tuturo ko. And I thank the Lord, yung aking pong anak, tinutulungan ko to make the PowerPoints na no po, na ipipresent. Yeah, no, alin niyo po, after no, magtuturo ko, actually, nung back then, nung work ako, after pa noon, doon pala ako makakatulog. No, pero alam niyo po, pagtapos po noon, that's the time that you can uh, do your work. Tapos, alin niyo po, yung discipline then na kami po mag-asawa, hindi po gain automatic, we always weekly, kung wala po mga ano, kasi minsan most of the time naman, kung may mga labas-labas, uh, hindi na po namin nagagawa yun. Pero every Tuesday po ng hapon, we go out after work. We go out, kami lang po, we go on a date, yung mga bata po iwan sa bahay, kami lang pong dalawa, we go on a date. We rekindle the fire of our relationship. Okay ba yun? No, every week po yon. No, and doon po namin nakita that God really works in our life. I'm still a, I'm not a perfect dad. I'm not a perfect husband. Pero yung ginagawa ko pong habis na yun. And you know what? Si Pastor po, every, every, everything na natanggap ko po, I give a tithe of it and even more. I give 10% even of my offering. Hello po. No, because that's my discipline. Because I want to honor God. Na Lord, sa inyo, kayo ang source ko. Hindi yung trabaho ko, hindi yung boss ko. Kayo po ang source ko, Panginoon. And I want to give you honor with everything that you give me. And that's a discipline. Natutunan ko po yun way back nung nagsimula po kami ni Anna, na nagtataka ko sa kanya, pag sweldo niya po, sabi ko, mayroon na siyang dalawang envelope. Ano yung, isang en yung envelope mo? Sabi niya, eto, para sa tights ko to. Eto naman, ano to? Eto, offering ko to. Eto yung galing sa akin. Eto, kay Lord talaga to. Eto yung ito yung 10% kasi sa kanya galing lahat. Binabalik ko lang sa kanya to. Kanya talaga to. Wala pa akong binigay. Ito sa kanya. Ikaw, ganun pala yun. <laughs> no po? Hey, una po siya naging Christian, no po? Doon na atin na po ako ng church. But sabi ko, yung discipline na yun, and nakita ko yung wife ko, she never had a problem with her finances. Simula pa po nung dalaga po siya, and she is a self-supporting na, na, na anak, no po? Kasi po, maaga na wala yung kanyang ma'am, hindi po na support yung kanyang staff. Pero everything, yung kanyang pag-aaral po, na support niya. At even yung mga trabaho niya, she did not even had a trouble finding a job. Kasi yung trabaho, pag ano, siya na po hinahanap, andun na po agad siya, wala na mga interview. Hello po mga kapatid. Why? Sabi ko iba siya, bakit? She really trusts the Lord. Amen? It, it is just a result of the discipline that she, that she made. Diyan po ba kayo mga kapatid? No, yung discipline po na ginagawa natin. No, kaya po nakita natin, yung tayo po, no, even si pastor po, no, I cut down po sa carbohydrates. No, hindi na po ako nagra-rise. Hello po mga kapatid. And even soft drinks po. No, kung mag-soft drinks very ano, may occasional. Yung talagang para kung ano lang, no, may bisita siguro, we go out somewhere. Well, okay, Pero water lang po. At yung kape, ang sarap ng kape. Tama po ba? But I prefer coffee po talaga, black coffee. Hello po. No sugar. Kaya nyo. Black lang. But of course, we drink at times po, no? May, may, of course, minsan, pag nagpunta ka somewhere, go to, no, sa coffee shop, But, you need to put some discipline in your life. Amen? Kasi gusto ko po magkasama pa tayo ng mahabang panahon. Amen? Marami pang ipapagawa si Lord. Amen? And we need to put discipline in our life. No po? No, and actually po, I, I, I lost no, a few, a few pounds no, bago po yung encounter. Because nakita, nakita ko po kasi, simula po na nag-fast tayo dati, low carb, tinuloy-tuloy ko na po. Pero sabi ko, parang naging normal na sa katawan ko, nag-adjust na yung katawan ko. But not until, no, nagkaroon po tayo ng, ng prayer and fasting po before the encounter, no, at grabe po talaga yung ginawa ng Lord, no, nag-trim down po ako ng konti. No, hindi man po halatang-halata, -halata, pero ako po nar nararamdaman ko. Kasi yung pantalong ko pong suot ngayon, medyo masikip na to. Ngayon, medyo, tama na po eh. No, <laughs> no kasi po, ang, ang buti po ng Panginoon, right? The discipline that we do, it is who we become. No, bakit po si Daniel ganon? Kasi he started his daily habit. Na ano, three times a day, I will seek my God, thank my God, ask my God, ano yung dapat kong gawin. Based doon sa pinag-usapan natin assignment last time, di ba assignment natin, imbis na do, anong isipin mo? Who? Yung imbis na do goals, who goes? Sino ang gusto mong maging ikaw? ngayon naman po, assignment natin for the next slide. Based on who you want to become, what one habit do you need to start? Parang ano yung gusto mo maging in the future? Tinatanong ko rin yung mga anak ko sila, no? sabi ko, ano ba gusto nyo maging in the future? So, nagkong tanong, yung ginagawa nyo ba ngayon? Hello po? Yung ginagawa nyo ba ngayon, katugun doon? No? So, yung ginagawa mo ba ngayon na habit? You want to be, become a great leader? No? Uh, mahili ka ba sa prayer? Mahili ka ba sa devotion? Mahili ka ba mag-aral ng Word of God? Do you read books that will supplement what you know in the Scripture? Hello po. Di ba? Gusto mong umaman? How do you manage your finances? Do you give honor with God? doon sa lahat na binibigay niya sa'yo, kasi siya magpaparami. Amen? Kasi nakita ko po with my parents as well. Kaya po, I was so encouraged nung una po na magbigay. Pero ngayon po, hindi na ako na-encourage magbigay dahil sa parents ko. I was encouraged magbigay dahil sa ginawa ng Diyos sa buhay ko. Amen? No po, kaya nakatuwa, no, doon po natin makita, ano po yung ginagawa nating habits ngayon? Ano yung habit na katugon papunta doon sa pangarap mo? na buhay. Amen. Yung pangarap mo na maging ikaw. No, do you want to become someone na talagang uh, uh, alam mo yon, who really appreci be appreciated, talagang successful, na talagang matalino, gusto mo makatapos with the highest honors. Mahilig ka bang mag-aral? Hindi ka ba nagrereklamo pag may mga project at assignment? <laughs> di ba, no? Kasi kung nagre ko nagre-reklamo pa ng project assignment, di ba? No, pero nakakatuwa pa kanina po, nag-testify din, nakakatuwa yung mga kapatid, sabi nila, for how many years na kaming Christian, nakaka-amiss pa lang storya nung, nung isang, no, yung teacher nila, no, si, uh, si Ate Mariel. Kasi sabi nila, grabe, na, grade 9 pa lang pala siya, no, na nakakilala sa Panginoon, at ngayon, life class teacher na siya. Di ba At her young age, no po, actually, third, third year college ka, ate? Third year college po siya, and she graduated po sa Galilee, highest honor ba, na? And sa leader ka na nun, di ba? Highest honor sa leader? No po? Eh, iba, anong, hindi ako makapag-ministry po kasi nag-aaral po ako eh. At ngayon, President's Lister? Grabe. Woo! And Mariel po no and is one of the uh, fruitful disciples po sa church. No. okay po. Hello po mga kapatid. Nandiyan po ba kayo? And she's also a life class teacher. Teacher po siya sa life class. At primary leader din po siya and she's also a cell leader. Anak din po siya, Sudyante din po siya at nagtatrabaho pa po yan. Kanina po yung testimony at yung pinagtatrabuhan niya, para saan yung kinikita niya? For the ministry. Hindi ka ba pagpalain ng Panginoon ng karunungan niyan Hello po mga kapatid. Diyan po ba kayo? Because everything that you do is for Him. It's not the after. Diba? Misang gusto natin, masaya tayo dun sa blessing na yon. Pero tingnan niyo po, ang maganda, mapapasaya natin yung Diyos ngayon. It's not after, but ngayon. Right? With the habits that we do every day. Pastor, paano ba ako magkaroon ng habit? Mabilis lang po ito. Unang-una, una, paano tayo makakreate ng habit bago tayo makagawa ng bagong habit? Pastor, wala akong system. Pastor, may goal ako pero wala akong system. Pastor, ano kailangan gawin? Tingnan niyo po yung habit loop. First thing, you need to be triggered. Kailangan meron trigger. Alam niyo po yung triggering sa akin. Kaya po, I desire, Lord. I desire, Lord, talagang Of course, first thing, ang desire mo, church growth. But eventually, nakita mo, hindi pala church growth, nation transformation. Mabago yung buhay ng, ng Pilipino. Pero nag-trigger lang po, Lord, ano nangyayari with the church? Anong nangyayari with the ministry? Lord, bakit ganito? Anong, pareho lang yung Diyos nila. Pareho lang ang Holy Spirit. Pareho lang may Bible kami. Pero bakit sila ganun? Bakit kami ganito? Bakit sila lumalago? Bakit ako? Hindi. And yun yung trigger sa akin. And it changed my action. It changed my habit. Tama po ba? At nung na change yung habit mo, nag-iba rin yung reward mo. Merong reward because of what you did. Maaring negative or positive, depende kung ano, maybe yung, yung trigger mo ay sweets, nakakita ka ng sweets, kinain mo yung sweets, reward mo, you gain weight. <laughs> Tumaas ang blood sugar mo. Tumaas ang blood pressure mo. Right? Hello po mga kapatid. But the reward actually, you was satisfied. Satisfied ako, sarap. Kain ako uli. Action, then reward. Tama po ba? No? Trigger, action. Nasa na po ba? Ando na po ba tayo? <laughs> ayan, ayan, salamat, nasusundan nila ako. Then afterwards, is reward. No? Trigger, action, then reward. And we get rewarded, pero nagsisimula sa trigger. Sumunod, so, action, then reward. We get rewarded with everything that we do, the habit, the discipline that we do. Number thing, number one thing, if you want to establish a new habit, number one, make it obvious. Sabi natin, make it obvious. Make it obvious. Parang ganito, di ba? Pag pumunta ka po ng grocery, ano ang binibili mo? Kadalasan yung kita agad o maaring sikat, advertise, di ba? Pero yung binibili mo, yung obvious at yung madaling kunin at mura lang. <laughs> Tama po ba mga kapatid? So you get that kasi yun ang gusto mo eh. Hindi naman talaga yung best, no? Pero ano, yung gusto mo yung mabilis, easy. Kaya ganito, if you want to change change what you see. Anong gagawin? Ganito. Gusto mo magkaroon, mag-develop ka ng habit na mag-read ng scripture? Ano gagawin mo? Pag umaga pa lang, pwede kang mag-alarm ng cellphone mo. Ako po, marami po akong alarm kasi I had to be reminded yung three times nating daily prayer. No? Umaga, tanghali, hapon. No po? Meron po akong alarm reminding me na I have to pray. And times, I just quietly pray. Nasaan man po ako. Like, quiet prayer. Alalan niyo po yon yung lima-lima. Na, diniscuss natin dati. Five minutes, just to pray for that. Tanghali, pray. Hapon, pray. No, I just pray. Okay. Then, after, no remind natin. Lagay, kunya Bible. Di, I don't suggest physical Bible. But, kung walang physical Bible, alarm mo. Yung physical Bible, lagay mo sa ibabaw ng cellphone mo. Na bago ka mag-cellphone, magbabasa ka muna ng Bible. It's obvious. Tama po ba? No? O kaya, kung gusto mo magbasa ng isang book to develop your spirituality as well, and develop your, your life, no po? Bago ka matulog, ano gagawin mo? E di, ilagay mo muna sa umaga pa lang, bago ka umalis, ilagay mo doon sa ibabaw ng unan mo. Huwag mo nang ilalagay sa shelf. Bakit? Nagre-remind yun na kailangan mo basahin yun bago ka matulog. At even kung kailangan mo uminom ng supplement, ng gamot, para lumakas ka. I don't know what that is. O bago mo inumin, ba, ba, ano, bago ka matulog, lagay mo na doon, tapos maglagay ka na ng tubig, para pagising mo, andun na yung gamot, iinumin mo na lang. Are you listening? Sa mo, make it obvious. Number two, make it easy. Misa kasi, we want a new habit, pero kaya nga, pagbago, hindi madali yan. Sabi sa tabi mo, pagbago, hindi madali yan. <laughs> Kaya ang gagawin mo, maliit lang muna. Parang devotion. Hindi mo pa kayang bumasa ng isang buong chapter a day. Read one, cha one verse a day. Pastor, yung iba sa inyo, bakit natato? Pastor, one verse? Siguro sanay ka na magbasa, pero sa bago, hindi po madali. O maybe siguro simulan mo doon kung may Bible app kayo mga daily Bible motivational verses na nilalabas nila, Start from there. Check mo. Kung araw-araw, check mo, okay. Tapos you ponder upon that verse and you write something about that verse na sinabi ng Lord sa'yo, okay. Sa so tingin ko, pag naka-seven, oh, naka, I think mga naka 30 days ka na na sa so tingin ko, kaya mo nang wagbasa ng isang chapter. Amen? Then you go to one chapter, go to three chapters. Pastor po, I read minimum one chapter to three chapters and more a day. Hello po depending on the time, depending on the span of time that I was, siyempre po minsan hindi nyo minamadali yung pagbabasa, amen? Mahirap po madaliin yung pagsubo, lalo pag karne. <laughs> no, pag medyo malambot, medyo paraan sa para mabilis lang, madaling kainin. Pero pag minsan pag parang you need to really chew on it. And you really ask the Lord, ano yung gusto sabihin ng Panginoon? But that is my discipline. No, at dito po natin makita, napakalaki po ng tulong. No? We need to make it easy. We need to cut it into. Alam niyo po, na, nakakatuwa! If, no, nag-usap po kami ng mga leaders, may goal po tayo ngayon, 2024. Ano? By December. Anong, anong goal? Pastor, 1,000. 1,000 ng GUC Rosario. Ha, Pastor, 1,000! 1,000. Ang laki, Pastor. Alam nyo po, pag kinat mo pala yun, into six months. Tapos kinat mo pa every week, ang assignment lang ng bawat leader is three people. Hello po mga kapatid. At ito po, tingnan nyo, if you do things over time, malilit na bagay. Kinumpute namin, one year, ito po pinakatamad na gagawin na ng Kristiyano. For one year, mag-aalaga ka lang ng isang tao for one whole year. For 365 days, isang tao lang aalagaan mo. Pagpipray mo, tutulungan mo, gagabayan mo, sasamahan mo, you will help them grow up in faith. Isang tao. Tapos yung isang taong to, tuturungan mo siya, tuturungan ka rin niya next year na kung ano yung ginawa mo sa kanya, gagawin niya rin sa iba. Second year, ilan na kayo? Unang year, dalawa kayo. Second year, apat kayo. Third year, and walo kayo. Tama? Double lang ng double. When you compute it, parang pasok, konti pa lang walo. Pero alin niyo po, pag tinuloy mo siya hanggang 10 years, that will be 2,048. Nang galing lang sa isang tao na binago ng Diyos at pinagpala ng Diyos. Naniniwala ko, meron dito niyan. Naniniwa, hindi to para sa lahat, pero naniniwala ako meron dito niyan. Na Lord, I'm praying because I want to bring change in this nation. At naniniwala po ako dyan, maybe some of you, isa kayo doon. At ako po, I believe, isa po ako doon. Isa po ako doon. And I will not let go of that dream. I will not let go of that dream. I'll continue on that dream. Amen? Kaya tingnan niyo po, nakakatuwa. Ten years, ha? Grabe! Maybe you want to help yourself. Gusto mo mag-lose ng weight. Maybe kailangan mo lang mag-cut sa carbs. Ba, kailangan mo lang mag-give up ng soft drinks. Tubig ka na lang. Mas makakatipid ka pa. Amen? Naman po ba? Bababa pa ang blood sugar mo, pati blood pressure mo, bababa din. Are you mga kapatid? And you will have a healthier body. No, maring you need to go to exercise. Siguro, kung hindi mo pa kaya yung mga, mga 50 push-ups a day, Siguro start ka hanggang mga sampung push-up sa unang araw. Tapos so, hindi ko pa kaya. Hindi siguro yung mga half. Yung lo, pag pag tinupi mo yung tuhod mo, sa tuhod ka nagsimula, hindi sa paa, medyo magaang. Kung hindi mo talaga kaya, mag-plank ka na lang. <laughs> okay, kung hindi mo talaga kaya, dumapa ka, tapos tumayo ka na lang uli. Yun na yun. No, Araw-araw gawin mo yun. Isang best lang. Isang best lang. But if you develop that habit over time, it will bring a big difference. Amen? At ito po 'no, ang ganda po nito. Sagutin natin to. No, sige po next slide. Ito po napakaganda, tatag natin. Ano yung I will do blank after I blank. Lagyan nyo na lang po, kayo na po maglagay dyan. Maybe I will do my devotion after I wake up, yeah Pwede po 'yan. Or I will do the uh, I will do push-ups. 'Di ba? after I do my devotion. Ah, okay, ganon. Debo? Ano po yun? Oh, I will do reach out to people after I came back from work. Pwede po yun. Ano po yung I will do after I? And that will be your habit. Huwag nyo pong lakihan masyado. No, parang, wow, 1,000! Oh, 1, Wait, 12! Hindi po. Isa lang muna. Pag may isa ka na, nagsimula ka na. Amen? Oo. Uh -huh. And I want to appreciate pala yung mga cell leader natin. Dyan po ba yung mga primary natin? Yung mga katuwang natin. oh Palakpakan natin ng Lord dyan. Woo! Grabe. We appreciate you guys. Yung tagumpay po ng encounters also. Of course, the Lord. At of course, nandun tayo. Amen? No, salamat po sa inyo. Totoo lang po, our life po, una meron kang trigger. Meron kang action after that then you will get rewarded Zechariah chapter 4 verse 10 Do not despise these small beginnings for the Lord rejoices to see the work begin Di ba? Parang tatay po. Di ba? Parang tatay. Yung anak mo naglalakad. Di ba? Yung anak mo, di ba? Yung gumagabay, biglang nakaupo, nakaupo, tapos tutulak niya yung katawan niya, tapos pag gano'n niya, biglang tatay yung gano'n, tapos yung bata, kala mo, frozen Frankenstein, di ba? Di ba? Ano yung, di ba, nung, yung, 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 ano sabi nung tatay, di ba? Ako nung anak, kita ko, waaah! Alam ko na, alam ko na, sige, na. one step pa, one step pa, one step pa. Di ba? O meron bang tatay nagsabi, ang tanga-tanga mo naman maglakad? Sorry for the word. Meron bang ganong tatay na yung anak niya nagaganon ang sabi, ah, ang hina mo naman? Wala. Tuwang-tuwang -tuwa tatay. Sino tinuwala yung tatay natin sa langit? Tuwang-tuwa dahil we are making that small steps. Uy, naka-one verse na siya. Uy, naka-two verses na siya. Uy, naka-three verses na siya. Uy, naka-reach siya sa nang isang tao. Uy, nag-invite siya sa church. Tuwang-tuwang tatay. Uy, nag-skip na siya ng soft drinks. Woo! Maybe for you, this is your first day to come here. And it's a good start. And it's a habit. Amen. Sa bahay po, hindi nagtatanong yung mga anak ko, punta ba tayo ng church? Wala po. Because hindi yan ang ting na pinag-usapan sa bahay. Alam na nila pag sa Sunday, nasa church kami. Hello po. Alam niyo po, minsan, ang problem kasi, meron tayong goal na mean goal, mean, means goals. Ano yun? Yung, I will, gagawin ko to, mag-aaral ako mabuti, so that. Gagalingan ko, makakatapos ako, maganda yung grace ko, so that. Gagalingan ko yung trabaho ko, so that pag gumita ako ng malaki, ito yung gagawin ko. Hello po. We always tend to look at our happiness sa future. Nilalagay natin sa future yung saya natin. Kaya tayo nalulungkot ngayon. Pero nyo kapatid, if, siya rito gusto mo maging masaya? Gusto mo maging masaya? Change yung gano'ng mindset. Not means goal. But ano? Purpose goal. Anong purpose? Nagawa ko ba yung ginagawa, pinapagawa ng Diyos sa akin ngayon? Yung ngayon. Yung ngayon. Yung ngayon. Napasaya ko ba si Lord ngayon? Naging mas kamukha ko ba si Kristo ngayon? At kung nagawa mo yan kapatid, nagsimula ka na. Ngayon. It's not the future. It's not, no, it's not somewhere out there. Ngayon kapatid. Not what, but who. Who. Sino ka ngayon. No, hindi tayo successful dahil na-hit natin yung goal natin in the future. We are successful because we honor God today. Amen? No, we honor God today. So, oras nito, we just thank the Lord. Pwede po ba yun? Let's just thank the Lord for this moment. No, pwede ba tayo magtungo na ating ulo, tayo magpikit ng ating mga mata. And let's just come to the Lord. Yes habang nakatungoy ulo ng lahat, nakapikit yung mata. Right now, if you're that person, uh, from now on, Lord, I want to establish new habits. Dahil may pinapakita si Lord sa'yo, anak, hindi ikaw yan eh. Hindi yan ang plano ko sa'yo. Ito yung gusto ko maging ikaw. At ito yung gusto ko na gawin mo ngayon. I don't know kung saang area ng buhay mo yan. Pero gusto ng Lord, you need to make that step. And He's so happy. At kung ikaw yung tao na to, from now on, I want to make that step. Ko ikaw tong taong to, ha, hindi ito para sa lahat, pero ko ikaw tong taong na to, taas mo lang yung kanang kamay mo. Taas mo lang yung kanang kamay mo. If you are this person, I want to start a new habit to glorify God in my life. Ko ikaw tong taong to, taas mo yung kanang kamay mo at samahan mo ko sa panalangin. Father God, in the name of Jesus, thank you, Lord. Sa bawat buhay, na nandito po ngayon, nakataas yung kamay, nagpapatunay, Panginoon Lord, that they want to establish this new habit to glorify You in everything that they do, every day, not in the future, but today, every day. Na Lord, yung saya nila, hindi sa future, hindi sa makukuha, kundi yung saya nila, ngayon pa lang na napapasaya kayo. And na Lord, naniniwala po ko that if you can trust us sa mga maliliit na bagay, if we become faithful with little things, pagkakatiwalaan niyo po kami ng mga malalaking bagay. And I just declare, Lord, for those hands that are lifted up and everyone, na Lord, pamahalain niyo po ng mga malalaking bagay. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. In Jesus' name. Jesus' name. And for those na ngayon, first time, alam nyo po, maybe some of you, ang unang unang discipline ay itatatag mo, to make Jesus your King. To make Jesus your Lord. Maybe hindi ka pa nagsimula. Pwede ka magsimula ngayon. For those na nasa life, maybe ngayon pa lang, ito pala yung discipline, ito pala yung start that you will make relationship with the Lord. You will make Jesus, kilala mo siya. Pero hindi mo pa siya tinatanggap bilang may-ari ng buhay mo. At this moment, samahan mo ako sa prayer. And if you're this person, taas mo lang yung kanang kamay mo. You want to establish ngayon, kilalaanin mo si Jesus. Unang pagkakataon, I want to make Jesus my King and Savior. Sa mga nasa live, you can say yes, comment mo dyan, ako yon. Samahan mo ako sa panalangin. Our Father in Heaven, thank you for giving Jesus Christ na mamatay dun sa cross para sa akin para bayaran ang lahat kong kasalanan. At dahil sa kanyang ginawa, ako ay napatawad at nalinis sa lahat ng aking kasalanan. At dahil sa kanyang ginawa sa krus ng kalbaryo, ako rin po ay may buhay na walang hanggan. Tinatanggap ko po ito, Panginoon. As I receive Jesus Christ as Lord and Savior, pangako niyo po, Panginoon patatawarin ako, lilinisin ako sa lahat kong karumihan at bibigyan ako ng buhay na walang hanggan. Salamat po, Panginoon. Jesus, be the King, be the Lord, be the Savior of my life. Thank you, Lord. Kayo na po ang umupo sa trono sa aking puso. Salamat po sa bagong buhay na bigay nyo. May pamuhay ko po ito ayon sa kalooban nyo. Samahan nga po ako ng banala Espiritu. In Jesus' name I pray. And all guys, people say, Amen and Amen.